Hi, welcome back sa Onyx Web Tutorials, your engineering software tutorials channel. Sa unang episode ng ating tutorial series ay tinalakay natin ang brief details ng SketchUp, inunawa din natin ang user interface at ang kung ano-ano ang mga templates ng SketchUp. Ito ang pangalawang episode ng ating SketchUp tutorial series. Sa videong ito ay tatalakayin natin kung paano gagamitin ang mga tools sa SketchUp toolbars. Ilan sa mga tools ng SketchUp ay ang mga navigation tools. Ang mga navigation tools sa SketchUp ay tinatawag itong mga camera tools. Sa pag-navigate ng drawing sa workspace ng SketchUp natin ay napaka-importante. Ang tanong, bakit hindi ang line tools at ang paggawa ng 2D drawings ang nauuna? Ito ay dahil ang lahat ng view adjustments, pag-move ng position, zoom in at zoom out para sa pag-edit ng mga drawings ay kailangan natin ng mga camera tools or navigation tools. Ito din ay para hindi tayo mawawala sa ating drawing at alam natin ibalik sa maayos na position kung sakaling ang mga ito ay nagbago ng size at views position. Mas mainam na alam natin kung paano ang mga ito makontrol. Parehas lang yan sa mga barko, pag hindi natin alam ang pag-navigate ay mawawala tayo sa ating control or direction. At bilang isang example, sa videong ito, ang nakikita nyo ngayon ay isang 3D model. Gamit ang model nito ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-navigate. As a default ng SketchUp, ang workspace view natin ay naka-isometric view or perspective view. Sa pag-navigate gamit ang mga camera tools ng SketchUp ay kailangan natin ang mga ito. Una, gumamit ng tamang type ng mouse. Ang mouse na gagamitin mo ay dapat yung 3-button mouse na may left click, right click at mouse wheel para sa pag-navigate ng model natin. Siguraduhin na ang 3-button mouse ay nasa magandang kondisyon at maayos pa ang sensor movement sensitivity. Ngayon, paano gamitin ang orbit tool? Ito ay ginagamit para paikutan ang view ng 3D model. Ang pag-orbit ng model ay parang lang itong Peter Pan style ang movement niya. Ang paggamit ng tool na ito ay i-select lang ang orbit tool or i-press ang letter O sa keyboard mo at ito ay agad mag-activate. Kapag ginawa mo ito ay mapapansin mo na ang select cursor ay nagbago at naging orbit tool icon. I-move lang ang orbit cursor in any direction ayon sa gusto mo, at kusang iikot ang drawing. I-press lang ang space bar para mag-exit ang command or right-click mo lang at click exit para mapunta sa default tool and cursor. As a shortcut, pwede mo din i-press and hold ang mouse wheel, at i-drag ang mouse sa gusto mong direction and then i-release lang ang mouse wheel, at kusa nang mag-exit ang orbit command. Mapapansin nyo, na ang pivot rotation ng drawing mo habang nag-orbit ka ay ang center point ng working space sa current view mo. Ulit-ulitin mo lang ang press and hold ng mouse wheel hanggang makuha mo ang gusto mong view. Next ay ang zoom tool. Sa zoom, meron tayong zoom in at zoom out. Sa zoom in, gamitin pa rin ang mouse wheel, pero ito kay kailangan lang i-scroll up ang mouse wheel at hindi kailangan itong i-press. Scroll up para lang mag-zoom ang drawing. Habang ang zoom out ay i-scroll down nyo lang ang mouse wheel, opposite lang siya sa zoom in using mouse wheel. Sa zoomang ng drawing, kung saan nakaposisyon ang zoom tool cursor ay dun din ang point location ng object na ma-enlarge or ang center point ng object movement mo. Next naman ay ang pan. Ang pan tool ito ay ang pag-move lang ng object in any direction. Gamitin ang pan kung ito ay minimal movement lang. Combination ng orbit, zoom at pan kung huge movement ang kailangan. Para hindi ka matagalan sa pag-move ng view ng drawing. Sa shortcut command ng pan tool, hold down the mouse wheel and shift key together. Next ay ang zoom window. Ito ay ginagamit ito pag gusto mong mag-zoom in on a specific rectangular portion sa iyong model. At para magamit mo ito, select lang ang tool, and then click and drag sa particular area na gusto mong i-zoom. When you release the mouse button, lahat ng drawing na nasa loob ng window box ay mag-fit sa screen. Next ay ang zoom extents. To instantly make your whole model visible and centered in the drawing area, i-click lang ang zoom extents tool, or press Shift+C.
you find zoom extents in the following corners of the SketchUp interface. At dyan nagtatapos ang pangalawang episode natin. Maraming salamat sa pagsubaybay. Huwag kalimutan na mag-subscribe at suportahan ang channel na ito.